Ni Mare tumatawag. Hello, Mare! Pare, good news! Masigug ako! Ah? Aray ko! Ano kanya to? Mantigunyag kinimarin Mama, Ah, lukas pagarigan taong mo na kamatay, agasawa ka pa eh. syempre nagbabasit pa dagita anak mo kut masapong gumutati ka badangan. Sabagay. Yan dilugan, ipausan mo. Syempre, jak nga tamo drive. Hindi kita badbadok ka ron. Depende umanay na. Hoy, pang-aasim man lang hamon di papausan, hindi kita brief ko. Apo nagasawa ko ni tagot alangan mga batik manan, mga alak ko ni dakdak ko lang. Anak ka ng po. Papa, Oh, nakastroke talaga di bagyo. kat? Tala junjun mo tiyang nakastroke. Ayun. Nakastroke. Abi katawa ka. Ay, alis tumat. Ay, napandisal. Abay, nakapaybayag ka. Naibus ko malang kapikon. Kasalo nga, Jack, may bayag. Iti makadano dyan pagkatangan pandesal, nakatid dukti pila. Sa hindi asidega kong simingid di Amerikano. Ungkat. Kahit mati ako lang inabak ang ibagak nga why you anak ko na ibagak ang you're a piece of shit ko na kanya. Ungkat. Karo nga pungtut ako na. Kahit kulat nga ko nga you why you anami. Iso nga pinaunaklatan ata Jack may bagay kahit may bagay. Dakat ado may ginatang na naibusana. Iso nga na pala imang akar sa maling pagkatangan. Papa, ano di nagsaritaan nyo kini paring Jun nga bagbagang? Ay, di na parang nagpapugis. Wan. Kahit ibaga na nga, nagsinadakan mo bagat na talual dawon. Apay ka no? Diyak mo, diyak dinamagin malpas mo ti pugis ko din. Kapay dinamag. Dinamag mo kuma Kit problema damat tayo dyan. Dinamag mo kuma Kasanungor data bitin. Ewan gayam, nakapangpangit data pukis mo. Ingkan tuman paator. Mayat lang aro din. Tama, ingkan to'y paator na made. Kung damagan pa yun, apay nga nagsinada. Ako, mama, Abay. sumura, ito almoranas ko. Rumor sa mo. Kita emang. Papa, barak ko nga. Sige na. Makita ka ron sigan. Makita ka ron. Kasano ko ma? Usarap data, kamera ta cellphone mo. Ay, wala ya. Kita ko. Ni? Wala, nagkaroon. Rumrumarin eh. Ni? Apit na nag-senti stars. Saan ko mga tag-sentista? Aking live mo? Ni, nakalagayap. Abi nakalain. Apay niya lati, nagsarsaritaan nyo kinila kayo tumasan na kabebayag ka? Ay, sumuruman nga ron, tikabaw na, at ay lumabasag di balay da. Kasi sa puli ng day, di nanaper lang nga asawa na. Kasi bagak ang tatatumas, 5 tawanan nga natay, day di nanaper lang ko na. Lakit apa imbagampay lang, baka kailiw na kakaasimot. Maragsakan to pwede ito, bagak nga natay, ko na lang. Eh yes, mapaninak ka gagasawa ba din ako na na. Ay, Papa, Oh, itong bigat gayam di makpakadam nga charity yun ay Ano di jay charity yung tigipis? haan, solo nga charity di jay. Adam akong kutulungan nga masaksakit. Nedam tawag nyo number mo. Sumbata mo latan, i-loudspeaker mo latan ha, makagin kwera yata. Hello, yung. Di charity daytoy. Ano oras na kitang tong bigat? Dahil di charity? Ay, kisakit na dahil to, kinaot ko?